Sakit na yung dila ko. Alright, what's up mga bro? Welcome sa vlog natin. Ngayon, December 21, 2024. Sakit pa rin ang dila ko. Ayan. Kape muna tayo. Kakagising ko lang. Kakagising lang namin. Ang nangyari, update lang tayo. So pag buwangan ko, paglabas sa bahay, umuulan. Pakita ko sa inyo. Ayan, labas tayo. Ayan, umaambon. Yung mga nilabahan ko hindi na tuyo. Ayan, basang-basa pa. So wala akong madala na damit pa Bicol. Hintayin ko tumatuyo. And then si Raider natin. And gagawin pa lang. Ang plano namin bukas ng madaling araw. Pero di ko sure kasi marami pang gagawin sa motor na to. At ang klase ng panahon ay mahirap bumiyahe. Ayan, kape muna tayo. Please go. So, alanganin talaga pag December bumiyahe ng Bicol, lalo na pag nakamotor. Dahil laging umuulan. Ayan, masama yung panahon, pangit yung panahon. Ito yung nagpapahirap pag magbabiyahe tayo. Pag maulan, ang iniisip ko, wala pa naman akong kapote. Yan, kailangan bumili para lang meron tayong masuot. Mahirap pag nababasa tayo kasi minsan ulan, init, doon tayo nagkakasakit. At ayan, sobrang hirap bumiyahe. Sana uminit na. Kape muna tayo. Yeah. Naranasan ko na bumiyahe ng simula San Pablo, Laguna hanggang Bicol, dun na sa bahay, hanggang Kamsur. Ulan ng ulan. Walang tigil, minsan malakas, minsan ambon, pero walang nagpakitang araw. Kaya basang-basa, wala kaming choice kundi talagang magpaulan. Yung mga kapote namin talagang tagos sa loob, sobrang lakas. At one time yung kasama namin nadisgrasya pa, sobrang bilas ng kalsada. Yung mga release, sa mga release yan, mag-ingat-ingat kayo sa mga babayahe. Tapos iniisip ko pa, sobrang traffic daw sa Quirino Highway sa Lupi kasi sira yung kalsada, talagang bumper to bumper. Pero ganun talaga, pag ganitong season na uwian, holiday season, talagang traffic yan. Mas malala lang ngayon, pero nakamotor naman tayo, kaya naman natin mag-filtering. Yan. Yun lamang, papaayos ko muna yung motor ko. Siguro papagawa ko na, hindi ko na gagawin kasi mahirapan ako, wala akong tools. Kulang yung tools ko na magagamit. Paayos ko lang sa tropa natin, sa mekaniko. Lalabas tayo mamaya. Alright, so yan muna, bye bye.